Samantala, mga opisyal po ng Regional Juvenile Justice and Welfare Council ba ito? JJWC. Oo. JJWC Region 1 nag-inspeksyon po sa mga kulungan sa Pangasinan. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ng 2 araw na spot monitoring ang Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Region 1 noong 11 at 12 ng Setyembre sa iba't ibang pasilidad sa lalawigan ng Pangasinan, kabilang ng mga provincial jail, detention center at youth care facility. Layunin ng aktibidad na tiyakin ang tamang pagpapatupad ng Juvenile Justice and Welfare Act sa mga lokal na pamahalaan at kanilang mga pasilidad. Ayon sa RJJWC, pinuri ng komite ang lalawigan ng Pangasinan sa mga hakbangan programang ipinatutupad para sa mga batang sangkot sa batas o yung mga children in conflict with the law. Gayunpaman, inirekomenda rin ang pagtatayo ng karagdagang childcare institutions at mas pinalakas na koordinasyon sa mga LGU at barangay. Kaugnay nito, inilahad naman ng Provincial Social Welfare Development Office ang plano at pagsusuri para sa pagtatayo ng Bahay Pag-asa sa May San Vicente sa bayan ng Burgos, isang pasilidad na magsisilbing pansamantalang tirahan para sa mga CICL sa buong probinsya ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.